Hello guys, good day. Mapakabangkalan ta subong para sa Purple Yam. And before we go, of course, na naka-merch ta, nakakalinti shirt ta. Kaya ako niya manager nga pakita ang likod. Nan. Lain ni matsyag yapon. Ari pagid nakakalinti shirt man si Buki. Alright, kabangkalan, here we come. Diretso lang. Rinay lang. We are here now sa Kabangkalan. Nagabot natin after 1 hour and 30 minutes nga biyahe. Ari na ito sa Purple Yam. Chirili! Kabangkalan sa Purple Yam nga opening. Excited na gid kami di magkaon sa ilang cake nga color purple. Ano gina di bala lang Purple Yam or Purple Yum? Yam kun yum. Sabi kayo anyo? Tsara. Ang natakay excited ako magkaon sa ilang cake. Hello Kabangkalan. Hello Kabangkalan City. Sir Marlo? Hello, Sir Marlo. May hapon si mo. Doon ka namin kini sa mga cake nyo. Or franchise nyo? Visayas, gini. Samis best. Samis. Kanan, Sir Marlo, ang inyo nga ginaano? Yes, sir. Ay, may mga customer kasi wala pa katinaw sa balasang cake na mo ni. Tinlag ko, may gamay may gamay Ilanaan sa ko. Sa 90 pesos, pero subukan ka buy 2 take 1 gawin sa promo. Doon ang unawan mo doon. Ginang-ginang pala. Purple Yam. So, Sir Purple Yam, gini or Purple Yum? Purple Yam. Purple Yam. Ano nga ito niya? Ano tawag yan si Sir nga cake? Ube Mexico. Ubra ito nga mga ube. So, ang inyong ube is, ano ganyan sir, no? Pure ube sir. Pure ube. Hindi lang yan doon mga flavorings ng... Kaya lagi na siya. Ube gila. So, maning tagiyaw, may mga freckles sa may tato kasi siya nga kamot. Tapos may tunnel nga ritos. Kapasabad-sabad kami di siya nga ginagyan. Nice. Gusto ng pizza. So, testingan na yan for the first time ang aton nga cake, ang Purple Yam na cake. So, ang Purple Yam na cake is made of pure ube ganyan. Nangyari sila plantation para do sila sang ube. Every time mag-ibig sa cake. Mag-break ang aton nga fast. First meal na yung cake gila yun. Diba? And you know, ano gila? Kadukot, gila sang cake. Kagka-dense, kagka-mo-west. Okay. Comfort food gila. Hindi masumod. You should try it out sa Kabangkalan. Kag may ari man ni sila branches sa Gatoslao, sa Libertad, tag sa Sumag. So bisitahin nyo, hindi ito mo mag-inol sa Purple Yam cake. Yum! Yummy! May taubos na ganyan. Hindi kiko mo ni mag-inol, promise. Purple Yam. Homemade cakes and pastries. Toke, kaya rin ng kadol, kaya... Kaya na pang repack.
time. Meron na naman opening dito along Negros. Dito naman. So, I know na kanina pa ito mo gahulat, no? Motorcade na kadali. Dason makaon nagiti isang litson nga ba. Motorcade, rain or shine. Motorcade, rain or shine, wala kaming labot, basta may lights on. The grand opening of afternoon as we celebrate whole new year. It's time. 3, 2, 1. Congratulations, Uncle Rob. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sigurado po kami sa inyo na masarap. Even sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, isa lang po ang masasabi nila. Namit daw talaga. Masarap daw talaga. So, we have here, Talinde! Eh! Isang iwan dyan! Alright! hello. Ang Kalanon, make some noise, please. Purple! Purple! Pwede ka ba sa inyo? Mungkin nga salamat sa inyong warm na welcome diri sa Purple. I hope everyday makaon ka mo din ngay ang ilang cake. Sigurado gid nga manamit gid. The best and sabor quality ang ilang ube kag ang ilang mga ingredients halin gid sa farm. Walang halong kinikha. So again, thank you so much. Kabang Kalanon, we appreciate you. Thank you so much, God. Of course, ato nga CEO, thank you so much, sir, for trusting us diri sa Kabangkalan. And hopefully, damo pagid nga mga branches ang ato nga ma-open sa bilog nga Pilipinas para ma-share ang kanamiton sa Purple Yum. Thank you so much, guys. Let's make it faster! Naku, baka kainin. Sa
wala. Ay, hindi. Dessert gini. Abi ko supas. Congratulations sa Purple Yum. Sa ilang opening diri. Sold out ang ilang mga cakes. Ano pa? Alas ano pa lang? Alas 5 pa lang. Sold out na sila. It's because quality ng ilang cake kag namin. No joke, no bullshit. Alright, so if you wanna try Purple Yum, kanto na kamuda sa may Sumag, Libertad. Yan! Yan! Nasa lang talaga. Ayaw din mo sa biyahe. Thank you so much. I'm being sure, I'm being... Yes! Salamat! Next 6:30 pa. Ari na mga pinilinte. Pero hindi kami sure mamama. Ano guro? Ang mapabalo nung sino? Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you, Gid. God bless. One more.